So yun guys, magpo-format na tayo ng computer. So ito yung ito yung SSD na gagamitin, yung mga ni-review ko ng mga nakarang araw. So ito yung SSD na servo. So ang titry ko lang muna ay yung 240 gig. So yun. So bago tayo mag-proceed sa ating pag-format, isa-isahin ko muna na banggitin yung mga parts na kailangan, mga gagamitin. So yun. So ito yung SSD natin, 240 gig. So ito yung gagamitin natin. Then gagamit tayo nito, SATA cable. Yan. Then mayroon tayong video card na GTX 730. Tapos yung board natin ay DDR3 na 1150. Yan. So yung memory natin ay 4 gig na DDR3. Then yung power supply natin 700 watts. Yan. So ito yung VGA natin papunta sa monitor. So ito yung keyboard natin. Yan. Tapos so ito yung SATA. Yan. SATA para sa SSD. Yan, okay. So ang gamit ko na keyboard ay PS2. Ito yung power cord. So mayroon tayong ABR. Pilihan ko sa ABR. Yan. Okay. So bubuksan na natin to. Hard drive. Hard drive SSD. So yan. Okay. $240 gig. So yun. Then lapit natin. Yan. Okay. Yaps. Then so yun, naka-ready na yung ating SSD. Pwede tayong mag-proceed mag-format. So, okay. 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 So, buksan na natin. Yeah. Okay.
So, nakalimutan ko yung installer natin na Windows 10 na bootable USB. So, ikakabit ko ulit 'yun at i-restart natin. So, andito na siya. Okay. Yan. So, i-restart natin. Okay, restart natin. Yan. Okay, dito na tayo. So, nailagay na natin yung bootable natin na installer. So, okay, check natin yung boot. Yan. So, yung bootable natin ay Toshiba. Yan, Toshiba. So, okay, ito na tayo sa may select Windows. Yan. Windows 10 tayo. Windows 10. Basic lang ang pag-format. So, yun.